Yo mga idol, welcome sa ating channel, ang Basketball Talk. Dahil may bagong pag-uusapan na naman tayo bukas, maghaharap na naman ang dalawang big time team, ang Los Angeles Lakers at ang Toronto Raptors. 11:30 AM oras sa bansang hindi nauubusan ng bigas, pero nagmamahalang sibuyas ang bansang Pilipinas. Kaya naman, sa video natin ngayon mga ka-Ball Talk, aalamin natin sino ba ang dapat mong suportahan at tayaan sa kanilang dalawa? Sino naman kaya ang hindi maglalaro bukas? Maglaro na kaya si D'Lo o D'Angelo Russell sa Lakers? At siyempre, sino ang posibleng manalo? Sino naman kaya ang liamado at sino ang tehado? Lahat ng iyan at iba pa ay malalaman mo pagkatapos lamang nito. Baka Ball Talk, December 7, 2022 pa, huling nagharap ang LA Lakers at Toronto Raptors, kung saan natalo ang Lakers noon. Pero walang LeBron James at walang AD o Anthony Davis. Pero ngayon, nag-ibang base na rin ang Lakers, matalo pa kaya sila bukas? Dahil kung sisilipin natin ang NBA statistics ng dalawa ayon sa NBA.com, makikita natin na lamang ang Lakers sa points per game. Number 8 ang Lakers, samantalang nasa bandang dulo pa ang Toronto. Sa All-NBA na yan mga ka-Ball Talk, out of 30. Pero pagdating sa rebound per game, angat muli ang Lakers. Number 5 ang Lakers at nakakakuha ng 45.9 total rebounds per game. Samantalang number 19 ang Toronto, 42 total rebounds lamang. Pagdating naman sa assist, panalo muli ang Lakers. Number 14 sila, samantalang number 23 ang Toronto. Pero kung sisilipin natin ang depensa nilang dalawa mga idol, dito nanalo ang Toronto. Number 7 sila, samantalang number 23 ang Lakers. Sa All-NBA na yan pagdating sa depensa. So yan mga ka-Ball Talk, ang current statistics nilang dalawa. Diyan pa lamang, may basiya na tayo kung sino kaagad ang aangat sa kanilang dalawa, dahil alam na natin na ang depensa pala ang ipinanalo ng Toronto sa Lakers. Ngayon naman, silipin natin ang posibleng banggaan nilang dalawa. Sino ba ang leading scorer sa magkabilang panig? Ayon naman sa ESPN, sa ngayon ay pinaghaharian pa rin ni LeBron James ang statistics sa Lakers sa points, rebound, assist, steal, blocking shot, you name it mga ka-Ball Talk, lahat iyan ay pinangungunahan ni LBJ. Sa Toronto Raptors naman, ang 2-times All-Star na si Pascal Siakam ang nagahari sa points per game, kasama na ang rebound. Si Fred VanVleet, ang point guard naman, ay may ambag sa pinakamaraming assist per game sa Toronto. So dyan mga ka-Ball Talk, nalaman natin kung sino ang babantayan ng magkabilang panig. Malamang sa alamang si Jared Vanderbilt ang magbabantay sa kapwa niya forward na si Pascal Siakam. At si Jacob Poitel, nakagagaling lamang ng Spurs, ay makakatapat malamang ni Anthony Davis. Mapigil kaya ng Toronto si AD? Yan ang malaking tanong. Tapos ang balita ko, si D'Lo o D'Angelo Russell ay maglalaro bukas mga ka-Ball Talk. Kaya silipin na natin ang susunod. Alamin na natin kung sino naman ang hindi maglalaro. Sino ba ang may injury sa magkabilang panig? Unahin muna natin ang Toronto Raptors. Si Otto Porter Jr. na galing ng GSW dati ay season ending na. Hindi na siya maglalaro dahil sa ginawang operasyon sa kanyang kaliwang paa. Samantalang may sakit naman si Will Barton at probable bukas para sa Toronto Raptors. Ngayon puntahan naman natin ang Lakers mga ka-Ball Talk. Marami kasi ang nagabang kay D'Lo o D'Angelo Russell. Ayon sa report, sinabi ni Darvin Ham, ang head coach ng Lakers, maglalaro na daw bukas si D'Lo at kasama na sa lineup. Samantalang bad news pa rin kay LBJ. Dahil dalawang linggo pang mawawala si LeBron dahil sa injury sa kanyang kanang paa. Pero may good news nga dyan, nagpapagaling lamang yan at walang operasyong nangyari. At aasahan daw na 2 weeks na lamang makapaglalaro muli at maaring mag-re-evaluate pa mga ka-Ball Talk. Wala pa din si Mo Bamba sa Lakers dahil sa left ankle sprain, at probable naman si Anthony Davis.
Yan mga kaboltok ang mga posibleng hindi maglaro para sa Lakers. Nalaman natin ang mga yan. Kaya naman, diyan pa lamang alam na natin kung sino na ang liyamado. Alam mo na kung sino ang tatayaan mo at susuportahan. Nalaman din natin kung sino ang scorer sa kanilang dalawa at posibleng umangat. Pero paalala mga kaboltok, bilog ang bola at posibleng babaliktad ang laban. Ang Lakers ay maganda na ang timpla kahit walang LBJ at maglalaro pa bukas si D'Lo. Kaya mukhang liyamado sila bukas pero ang Toronto ay matagal nang magkakasama. Solid na ang kanilang samahan. Yan ang dapat pag-ingatan ng Lakers. Sa tingin mo mga kaboltok, sino kaya ang mananalo sa kanila? Sa tingin mo, liyamado ba ang LA Lakers? Yon mga idol, nagustuhan mo ba ang video natin for today? Kung gusto mo ng ganitong klase ng video, mag-subscribe ka na, hit the bell, select all para sa premyo ay kasama ka. Isitay mo din ang ating Facebook page. Muli, salamat po. Ako si John. Ito ang Basketball Talk. Basketball Talk.